Kimchi Chino! Opa. Nandito na ako. Andito pa rin. Oo. Of course, nagbabalik ang Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino para tapusin ang mga inumpisahan ko dito. Di ba nga, sabi ko sa inyo, sa init ng panahon ngayon, huwag nyong hayaang ma-dehydrate kayo at huwag nyong hayaang matuyo rin ang love life nyo. Diba? Kaya nga nandito ako, promotor ako na kung saan kailangan mo rin ng katuwang sa buhay. Imaginein mo, naghihirap ka ng kakatrabaho, wala pang nag-aaruga sa'yo. Diba? Mamaya sobrang nag-iipon ka, sobrang nagtatrabaho ka, pero para saan? Para kanino ka bumabangon? Anyway, ito pa rin po si DJ Kim Chino sa kanyang programang Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At di ba nga sabi ko sa inyo kanina, ibibigay ko ang 3 dilig para sa love life mong tuyot. Sabi ko sa inyo, concern ako sa mga nasasanay ng mag-isa. Dapat kailangan mo pa rin na mag-explore. Kailangan mo pa rin ng mga dilig-dilig na yan. Coming from different people. Recap na tayo, sabi ko kanina, mahal. Unang dilig sa tuyot na love life ay dapat ayusin ang sarili. Aminin nyo, dapat ayos ka muna, dapat healed ka muna, dapat ready ka, at dapat klaro ang intention mo. Yun ay lumandi, makipag-date, tapos asawahin ang i-date. Ganun lang. Dapat date to marry na tayo. Yung mga taong landi pa ng landi, tikim ng tikim dyan, tapos hindi naman magiging sila, sayang. Sayang yung panahon, sayang yung oras, sayang yung pera. Diba? Kaya dapat okay na kayo, ready na kayo mag-commit para at least kami mga seryoso, hindi nyo na madadamay. Ito pangalawa, mahal, sabi ko rin kanina, para sa tuyot na love life. Lumabas ng comfort zone. Gawin mong literal yan Gawin mong literal. Isipin mo ng literal. Lumabas ng comfort zone. Hindi yung puro trabaho, uwi. Paano ka makakakilala? Diba? Hindi na malalapit sa iyo yung love. So might as well gawin mo yung mga sikat ngayon na activities or talagang ano bang activities yung mga yun? Yung mga pickleball, diba? Uso yan ngayon, pickleball, running, mag-gym ka. Ay nako, for sure meron kang skills na ma-unlock dyan, and at the same time meron kang crush na ma-unlock mo rin. Diba? Kilos din. Ito, mahal, pangatlo't panghuli. Dilig para sa tuyot na love life ay upgrade your social circle. Basic na basic yan. Syempre, wala ka na sa comfort zone mo. Doon na papasok ang makipagkilala ka naman. It's about time. Kahit hindi romantic agad yung goal mo para makahanap or makakausap ng tao, definitely connection yan. And sometimes dyan naman nag-uumpisa from stranger to lovers, from friends to lovers, diba? Na kung saan pwede mong i-consider na mahanap mo ang iyong true love by socializing and expanding your circle. Wow! Ay, totoo yan Naalala ko nang makwento ko lang din, mahal. Nung ako'y high school, tapos nag-college, ang mga nagjojowaan lang ay yung mga nandun sa high school namin. Imaginein mo, graduate na sa La Consolacion. Banggit. Anyway, sa high school namin. Sige na nga, sa La Consolacion. Sila rin nagjojowaan. Imaginein mo, nag-university ka na, nag-college ka na, bakit hindi ka tumikim? Bakit hindi ka makipagkilala sa ibang tao yung nandun na sa'yo? Hindi yung babalik ka dun sa circle mo sa high school. Wag nyong gawin, wag nyong tularan yung mga tropa ko nung high school.
Diba? Maximize nyo yung mga modern tools. Marami kayong makikilala dyan. Ano yan? Yung mga Facebook, Instagram, mga dating app. Ay nako, pwede makahanap dyan with the right purpose, with the right usage. Ay nako, sinasabi ko sa'yo, ang tuyot na love life mo, madidiligan agad-agad. Anyway, mahala ko yung sisibat na happy weekend. Pero huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin, sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!